what is up sa inyo mga sir? Good morning, good afternoon o kung anong oras nyo man pinapanood to. Ang pag-uusapan natin ngayon is ang camera na gamit ko. And itong camera na to, madaming motovloggers ang nagsimula na ito ang gamit. Si Reed Motovlog, ganito ang ginamit niya. Hindi ko lang alam kung anong camera niya ngayon. Pero nevertheless, ang camera na pinag-uusapan natin ngayon is ang GoPro Hero 4. Ang gamit ko is yung GoPro Hero 4 Silver. And basically same lang siya with the GoPro Hero 4 Black. The only difference is ang GoPro Hero 4 Silver is merong built-in screen na touch screen, which is ang GoPro Hero 4 Black ay wala. Pero may mabibili ka naman na add-on na attachment para dun sa may GoPro Hero 4 Black, para meron din siyang touch screen. So ang difference lang naman ng GoPro Hero 4 Black sa Silver is mas maganda na konti yung video quality na GoPro Hero 4 Black, and mas malaki or mas mataas yung frame rate nung 4K. If okay lang sa'yo yung walang screen or add-on lang yung screen, then go for the Black. Pero if all around camera, walang ibang gagamitin, wala kang phone para makonect yung GoPro, just go for the Silver. It's easier that way. So ngayon 2024, kung gusto mo mag-start mag-motovlog o gusto mo ma-experience muna mag-motovlog bago ka mag-commit, bago ka bumili ng mga mamahaling camera like yung mga Insta 360, and gusto mo lang muna masubukan, hindi ka muna mag-i-invest ng sobra-sobra, yung GoPro Hero 4, it's a good starting point. Maganda siyang panimula. And if you wanted to, you can stay with the GoPro Hero 4 kasi hindi naman yung quality ng video usually ang pinapanood ng tao is yung kwento, diba? Story time muna tayo, no? So 2 years ago nag-start ako mag-motovlog. Ang gamit kong camera is yung GoPro Hero 4. Nag-trail ako, then binenta ko yon. After 2 years, sabi ko mag-motovlog ulit ako, and easily I could have bought a more modern camera, mas mamahalin na camera, pero ang binili ko is yung GoPro Hero 4 pa rin. Ito yung mga reason kung bakit GoPro Hero 4 pa rin binili ko despite having the budget para sa mga mas modern na camera, no? So with the first reason and the main reason is the price. So the GoPro Hero 4 Silver or Black, napakamura niya. Last year binili ko to ng 3K or 3.5 ata ang bili ko dito. Yun yung main reason kung bakit despite kung bakit kahit may budget ako, GoPro Hero 4 pa rin, kasi hindi pa ako fully committed, or at least alam ko na kaya naman ng GoPro Hero 4. Ayaw kong gumastos ng 15,000, 20,000 para sa camera, tapos meron namang mumurahin or mas mura na camera na kayang gawin naman yung, alam mo yun, yung hinahanap ko. So that's one of the main reasons, or that is the main reason why I went with the GoPro Hero 4, yung price. So fortunately wala ka namang bibili ng brand new na GoPro Hero 4, pero how you will find a GoPro Hero 4 ngayong taon is Facebook Marketplace. So mostly 95% na mabibili mo GoPro Hero 4 is already used second hand. So let's say gusto mo lang mag-try mag-vlog, right? Gusto mo lang masubukan, ma-experience. Bumili ka ng GoPro Hero 4 ng 4,000. Ginamit mo for a couple of months. Nasulit mo, then nag-decide ka na yung pag-motovlog is not for you, right? Pwede mo rin siya beta ulit ng 4K lang. So technically, hiniram mo lang siya, di ba? Para ka lang nagrenta or para ka lang nanghiram ng GoPro, since mababawi mo pa rin yung investment na pinasok mo, na yung depreciation o yung pagbagsak ng price niya, since lumang camera na to is nandun na siya sa may pinakailalim eh, wala nang ibababa pa. So any reason na ibebenta mo yung camera mo, mag-upgrade man, emergency, you can sell it for the same price na kinuha mo. So one of the other reasons kung bakit GoPro Hero 4 ang binili ko is hindi ko naman kailangan ng 4K video. Yung something na nakakalimutan ng ibang tao or something na hindi nila ini-expect is yung file size. So
with better quality videos, higher quality images, ang kailangan mo is a higher capacity memory. So if mag-shoot ako ng 4K, kailangan ko ng storage system para ma-store lahat ng images ko or mga videos ko, and dagdag gastos yun. 1080p is enough for me. Unfortunately, itong GoPro Hero 4 wala siyang in-body stabilization, so medyo malog kumpara sa mga modern cameras na may in-body stabilization. Pero for the most part, hindi naman siya ganun ka lala. Gamit ko naman kasi usually is super wide, so the wider yung field of view, the less shakier it is kasi lawak ng field of view mo eh. So okay, yung isa pang reason na gusto kong banggitin sa inyo is yung battery. So yung GoPro Hero 4 is may magandang battery life. 3 pirasong battery, makakabili ka less than 1,000 kasama na yung charger. So syempre pag mga mahahaba na yung vlog mo, kailangan mo na rin ng battery kasi mas mahaba na yung mga kwento mo eh, mas mahaba na yung mga shoot mo, so mas matagal nang kailangan naka-on yung battery. Pero meron ding attachment para sa GoPro Hero 4, which is yung gamit ko ngayon, na mic adapter siya. Mic adapter, then meron siyang parang letter Y. Pakita ko na lang sa'yo sa video. Pero ang ginagawa nito is kung ayaw mo mag-battery or wala ka pang budget para sa battery, pwede itong mount na to ang bilhin mo para ma-attach mo o makabit mo sa may power bank yung GoPro mo habang ginagamit mo siya. So instead na tatakbo siya sa battery, doon siya sa may power bank tumatakbo, which would give you a much longer time compared to sa may battery na stock, kasi maliit lang naman yung battery na stock eh. So that's a good way na substitute temporarily kung wala ka pang batteries. Ako kasi I prefer batteries, kaya hindi ko ginagamit yon. I don't like power banks, so at least there's an option. Once na maghanap ka, ang hanapin mo na is yung may kasama ng SD card. Since ang GoPro is medyo maselan sa SD card, so kailangan class 10, mataas ang read speed ng mga card na bibili mo. So hindi siya uubra sa basta-basta ng card lang na peke. So that's one thing na kailangan mong i-consider. If nakabili ka na ng GoPro Hero 4 pero walang memory card, ang bilhin mo is yung class 10. So yun nga, so I do recommend the GoPro Hero 4 and I highly believe na sobrang capable pa na camera na to. And especially ngayon 2024, ang tataas ng bilihin. And if you just want to try something new, go for the GoPro Hero 4. Hindi ka niya didismayahin. Huwag mo nang awatin ang sarili mo. Go on marketplace, maghanap ka na ng GoPro Hero 4, 4K, 4.5, 5K depending on the condition. Go for it. Anyways guys, good luck sa inyong mga balak. And that's gonna be about it for now. I hope to see you soon. Bye-bye. Peace.